Di mo na sarko? Talusog. May talusog. Yan mga kaprobinsya, papunta na kami doon sa aming iisdaan. Nangingisda na kami kasi tapos na kaming kumain mga kaprobinsya. Ganyan mga kaprobinsya, pag naglilinis mo na yung mga kahoy, waterlily para makahuli ng isda. Ganyan ginagawa namin. Tanggalin yung mga kahoy, saka waterlily. Tapos yung pisnit, yung abante, palit ng paliit. Hi guys, welcome to my vlog.
Maram mana? Wala, kasur dari dulu. Aku asik kata deh, ulang tua aku tuh sekarang no. Kita ngajak shotnya. Nama pintu. Nakatata lusog. Lusog kan itu. Ayong minsan naman. Baik itu. Nanti dulu. Jadi komentar magang itu di bawah kecil. Barba. Marna tao. Sabay-abay sa nakatapag iton. Hindi ako. Kamorin kanan long di dia. Lo binakuha Joshua. Dito pa naman. Ako ani nakakuko. Kadakili. Sa hito. Ano nabot ako nila be? Ano na mga bato? Uli pang rakit pun kin. Handa naman yung para dapat din. Ano para di? Hari kita suka. Ada ini ibang. Jangan tiada. Suka. Uy, kadakon sadi ah. Ay, pagan mo dali mo. Ano to? Ano to guys wa? Masra. Hah? Ano? Itong tuan mo dili. Jadi, tungtungan mo, apakan mo ganyan. Apakan mo ganyan. Dili mo kabanga. Dili mo kabanga oh, anak kabanga dili man. Ay, wow. Ayaw mo yan yung kinuha ni Kaisa? Pa? Dakil talaga. Hey. Ini saya kuat. Ji. Ai kuat. Joshua, Joshua. Guys. Hindi ka natin makain dito. ayan, ito. Oh, basta mo kaamo. Yan. Nararangan ako sa video. Yan. Ito nga, Bilog na oh.
Dara na ako na. Gabi ka na. Dara mo yun. Iyan pa ko na dali ilang na. Dara mo nyo sa sulo. Dara mo. Dahil mo doon. Dito mo sa las. Now. Butangan mo. At yung gayat, punta mo sa kanda. Video sa Lourdes. Sige, buti ka tayo bag. Pero, Video board, sa video board, sabi ako nakikita. Kaptali. Ibang meron. Daw. Hindi din sa punta mo sa. Diyan ko na. Kuan mo na din, sabi, batuan. Aling bato lang ako dito. Kaya Wala. Mali ah. Ito. Ah, Hindi. dapat takay. tapos mo. Mabomba. Tuntungan din nila. Minutes na. Daw. Tong-tong ade oh. Dito. Sa daw. Wala na mga bato dyan ano. Hindi ko dyan ito. ay pagsulit. Ha? Hindi. Gusto ko magpala. Tas muji. Tigong mo naman niya sa kalau baru dapat tuan. Ano, wala rin nila kayo ng bato? Pag gineba ni? Boleh na, bisa? Ano yun ta? Kaya rumita? Wala ta mo lang ulit. Uy, lumakot ka dyan! Dahil parakot. Ato baru mo ito. Hindi ka pa rin ito. Kapag natin palasan sa din. Dapat ini. Two 2,000 years later. Ay, di ko isa. Hindi mo na sarpa. Talusog. Talusog.
Nadto na. Dili ano atong Gasing karpa. Ha? Brad. Ba na, ba pagpaasahan din. Ay, sana ito, sinanong. Marakulan. Dili mo lang. O, adi ah. Nakala. Pwede po bi. Wala tangan nila. Bukan bilihan mo nga. Brad. Dai pag ko yan. Ba na, yung pamakpok, pakpukanan. Ini tibak na. Kulay gil ni sira. Wala kang ano din, ako. Diya, tansi ko ba din. Bang. Yan na. Ako pa yan ako, di mo na. Di ilaom. Ya buat papan. Ilaom. Ya mo no ilo ko ito. Ilaom di mo na. Pero yan. Di. Bubuan lagi. B. Ibalik. Salog. Dari ni ko. Hindi ko yata ko. Gas lang itong masin din. Dong, Diyos alin daw dyan. Meron sa naman. Siguro pala pagtambol tama. Dakar pa ulit ha. Ilang taon. Lak. Lagi. Iwas mo dawan. Walin wa. Ini tayo sa taas. Kalau pa ang laki. Doon na lang sa taas ng inisan. Alis na tayo dito sa tabi ng tubig. Hello mga kaprobinsya, hi! Hanggang dito muna aming video. Abangan niyo po ang sunod na video. Kung nagustuhan niyo, bye-bye! Sino ang teba mo? Sino ang teba mo? Kaputian, kamot. Kaputian, kamot.
Mamutla na eh. Mamutla na. Lo, alisain mo lo. Lo. Ito kaya malaking karpa. I-video mo na yung lakot ko. Kamay mo. Ay, nalito. Good yan dyan. Diyan. Magkalit ka na. Sinunugan mo? Yun. Ini kan. Cepet. Hah? Diyan, magpangay-pangay mo nun. Kapag pinabidyoan. Mamaya. Tapos sa simento. Pumunta ka lang mo. Mandada yung kanya. Anak ako may darang mo sa tanilot to nako. Ranos mo sa bagay, hindi ka makikilala mo. Yun mo na sa bagay. Ikaw man.